hiro. Di ba para kung ano-anong kaduratan naman, ha? Lunes Santo na po. Good morning, Legazpi City. Probinsya Calalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang sa pong music na dadangog, original composition po ni Dr. Santi Aranya. Music niya, lyrics niya, mga tugang composition niya, Dr. Santi Aranya. Salamat, Abi, sir. Dr. Santi, pinadala sa kuya kasuapon ni Dr. Santi Aranya sa music na yan. Kaya may version ako na pinagduwa ko. May version ako pinagduwa ko. Pag nadadangog ko na, ugmaon daw ako. Nawawara ang pagal ko. Ining uminaging mga simana. Grabe ang stress ko sa buhay. Grabe ang stress. Kaya nadangog ko ni Kasubanggi. Nawara sa pagal ko, Dr. Santi. Nawaran sa kuyang stress. Basta gari ako nagdadalagan sa ulap. Gari pati na in love ako. Gari pati na feeling ko gari na in love ako lalo. Feeling ko daw gari ako na in love lalo. Kaysa ngaya syempre alangan. Good morning. Ini po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po mga tugang taghapot lang, maghapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan ng katuyuhan ng sarong isyu malinawan na sarong problema masolusyonan. Ini ang hapot sa DCGB Radio. Kumusta lamang po? Yehey! Henry M, Ansaindong Servidor. Ay, bata Lunes Santo mo yan. Baka sa totoo lang, ining mga past 2 weeks, grabe napipil ko sa stress ko napipil ko sa gabat kan sa kuyang abaga. Pero kanadangog ko kasubanggi, gari nga niya ako, nagyan sa pamati ko Hello, good morning. Hello po, good morning, sir. Ay, good morning, ma'am. Yes. So, 500 family po. Totoo pa po, madam. Ay, na, sir. Sa mamaya, di na naman ako makalao. Di ako makalaog ng apod sa imo. Sinabi ng taod-taod na, diyan na, mga banda, mga dyan na taod-taod. Abangan pa, ako nag-uraan, di masaka ka mapod, ha? Ayo. Okay. Okay. Okay, sir. Opo, bye-bye. Ano tabi Ate Lucy? Good morning si Ate Lucy, na-miss ko daw ini. Na-miss ko daw si Ate Lucy na Castañeda. Ate Lucy, na-miss ko daw ikatabi sa totoo lang kang pagka-text mo. Gari, nahanap ko so trabaho mo na pinagigibo po diyan sa pinagigibo tabi diyan sa sa DPWH. Kumusta po Ate Lucy? Sabi ni Ate Lucy, magayon sa music composition for you. Sir Henry, ikang-ika, saludo mi. Good morning po. Ako talaga ito, Ate Lucy. Lalo na pag-abot naman sa takot sa agom. Lalo na, Ate Lucy. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan. Gayunes. Umakot sa sulok ng Gayunes. wala kang makikita na katulad. Yan po ang original na composition ni Dr. Santi Aranya. Tabi, pinadras ako kasubanggi. Ugmaon daw ako. May mga kuwan ako May mga pinag-ibang mga stress reliever ko sa buhay. Pero paminsan, kaipuhan ko kikaugmahan sa buhay, di ba? Yehe, ulit. Gusto ko ang part na yun. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, ganyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Hello, good morning. Baby. Po. Morning. Pahingi daw ako ng kopya niyan. Ano po? Pahingi daw ako ng kopya. I-record mo na lang at pag-play kayo ng oras-ora kada phone concept. Tapang ang jingle para sa ang hapot program May jingle na kaya ako duman sa morning hirit buda sa pang alas 3. Ini man ang gandang hapot dahil pa akong jingle kaya ginibon ako sa kuyang amigo. Baby. Ano po? Good morning. Good morning. Bati tagapawa
Good morning! Saro pa, apod pa, takudo kong kansingit mo na. Mana, apod pa. Ano, sige, dandali, BP. Sinabi ang dahil na magparapod kay BP. Henry na lang. BP. Saro pa. Makulit na gurang ini. Ano po, BP, madali man ako. Mamaya. Papajikas. Mamaya. Kaya lang po, BP, pajikas kasi natatrabaho ako. Sinabi ng mamaya. Kudutong kwan. Sinabi ng taon. Yo. Iyo ko, bye-bye. Bye-bye. BP. Bye-bye. Mga lansangan hanggang sa mga tahanan. Good morning! Pagkalunes-lunes na. Pagkalunes-lunes naman. Hello, BP. Good morning. Magpakopya ka na ka, magpung ka na. Gusto mong... Kurang mo may nag-aaga. Ano daw tabi, Miguel Consumontero mo? Bugta kang takitrumpa. Ade. Ay, gusto mo, ganyan, padala ko na. Diyan sa atop kan Montero mo, bugta kang takitrumpa dyan na habang nag-iikot ka sa Legazpi, nagutugtog lang yan, iyo. Ayun ka Di ba? Magpagibo ka na kang mga USB baga. Sa mga anak, nasa flash drive, ade. Oo, ikaw pagkakaan, ikaw ka mag-sponsor kaan. Ayaw mo nang tama ka man. Umagat ka na kay plus drive naman. So, saratit sa na. Tanga Oo. sa na makalao. Iyo, gari ang piga-suggest mo, gari trabaho ang dapat ni Joker Salita'y Sabag ang political advisor ko, ikaw baga, financial advisor ka. BP, ako nagtataraman sa taday pa mambaga ako tang designation. Sa Kaya bagay. nagtataram ko lang sa imo. Sabagay, ay, sorry tabi, sorry. Bakit? Tawag ka magtaram. Hinda. Kung ano, kasabago nga ni, Ako, tataw sa nakidea. kasabago nga ni, may tumitik sa sakuyang sarong amigo ko, ano nga ito re? Nga ko rin po. Pinadangog ko, nga ko testing. Pag-orro lang tala sa na diet price, the better, tundi. Okay. O, city. Natakot ako. Natatakot ako. Ano Pagkatakot. wala, magkita mo niyan. Bata lunis ang tungon yan. Natatakot ako eh. Ako na sa mga gira-girang iyan, dahil man makatabang sa to, at least uni, nag-urulok lamang kita. Yes. Oo. Pero seryoso ako, BP. Ha? Seryoso ako ka. Punan mo ako ha? Alright. Sige, BP. Sige, salbatan ng pangyari. Pagkanulis-lunis ang tungo niya na. mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi Nako, mapajingle, mapasinging contest daw kayo ni. Mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na Henry Maceda, Henry Maceda, Dr. Chris Gianan. Good morning, tabi sa imo padi. daday tunay na Anong pagtitext mo sa kuya padi? Malalaoman, Kadoroya Wardi. Anong pagtitext mo sa kuya padi? Ano nga padi? Narito na sa DZJB ngayon, Good morning pading Chris. Sa kuya amigo Henry. Dapat nga may TikTok dance ka man po kan araw kan hawak mo ang anong hawak ko ang brief na latoson takang hawak ko ang beat. Anong Malbo ka kong TikTok, hawak ko ang beat. Kung bako, ang gusto ko jingle ka so, hawak ko ang brief. Ay, ano pa rin Chris? Garo, sa iling mo tabi pa rin Chris. Mayabutan daw kita kaling tultol. Mayabutan. Kanyang Awin na. Uy, tumatultol na daw kita ta. Kuha na naman. Malasotso na. Tabi, garo naman, nakalayag naman kita ngunya na aga. Magmaon sa nako. Nagmaon sa nako, tabi, ngunya na aga. Di ko aram kung nata, pero, ano yan. Ako, hindi si Pading Chris, barkada ko ini.
Biga para taram sa kuya ni Pading Chris. Pwede, di magpare-stress. Kung nabo mong may stress, mag-relax ka. Mag-ibo ka mga paagi para ika mag-relax. Yan, di ba? Tang stress, dakulang problema yan. Di ba? Amay nga ang jingle. Sabi ka, inima na. Dito ka mukha yan. Henry M. Numero 2 sa balota. Ayun na, matultol na kita. Pipagibaw ki TikTok ka ini, maggibaw ka ngayang TikTok. Gara pa yung ngayang kansutono na hawak mo. Ano ito? Hawak mo ang beat. Paturo ka po kay Mumay, matibayon po magbayle siguro, manayan ka Angel, nailing muna. Si Mumay dan maturo sa ko magbayle. Uya na, pakinggan mo na ang hapon ni Bipe Henry. Limasidalib na sa desikpe. Alright, bueno. Good morning, sir. Masupport kami. Hindi man na, wag kayong ganyan. Wag kayong ganyan, ha. Wag kayong ganyan. You are insinuating something, ha. Wag kayong, this is purely for Anhapot program. Specially produced siya for Anhapot, nagkabirilo to gud ako. Kwan siya ko siya produce talaga siya for Anhapot program. Yan. Thank you, Tabi. Dr. Santi Aranya, sa kuyang amigo. Diyan po sa Legazpi City Division. Yan. Original composition niya, original na lyrics niya, yan po yan. Original na music niya yan. Ha, hello. Sana, de kita mareparo kan YouTube o kan Facebook. Ta sabi ni Dr. Santi, original nga yan sa kuya. Yan. Okay. Hello. Campaign manager ako, BP. Ano po? Patagbo akong campaign manager sa iyo, tumakbo ka na. Gusto ko pag ako nagkampanya, kaya ba ko puro daragang magayon. Eh, tumakbo ka pag Tangaling sa mga tao sa barangay ni Agihan, may di na papagal. Mayor po, Mayor. Takbo, Mayor po. Thank you po. Latuson ko yun. Tarawayon. Joke lang. Tapo kitang plano sa politika. Wala kitang plano sa politika. Never po in my dream na maglaog sa politika. Pawid ng diesel. Ni pangaturugan, dahil po ako nangaturugan na ako naglaog-laog sa politika. Kung gusto ko po, ang kay Tupay. Kanyang boss. Ang magma kung yaong kamo, pag matabi akong mga paraan tabay na yaong kamo sa nagdadangog, yaong po kamo nagsusuporta, yaon ang tabang ni doing kaso kung may mga, kung kita, may mga advocacy programs kita, may mga naghaharagad kita bang, yan pong kaugmahan ko. Diyan po ang sa kuyang kaugmahan. Pag may manggahagad kitabang, yaon ang suporta nindo. Sana dahil mang kikalamidad, ang sa tuyang mga fundraising, yaon po kamo ang suporta nindo. Magmaw na ko kaiyan. Anday ko po malingawan. Anday ko nanggad malingawan. So, sa Catanduanes, never ko po itong malingawan. So, nagpasiring kami sa Catanduanes para tabi para makadarado mang kitabang sa satuya tabi ng mga kababayan. Kaya, magman ako. Yun na ini, ang sa kuyang buhay. Garo, sasabi ni Ma'am Brenda, dahil yung retirement day. Attorney Alvin Villarmino, ay maraot, attorney, ang hapot mo, amigo. May san amigo, takon malawos ako sa pigtatara mo. Ikaw ang kuwang ko na chief of staff, may legal kuwang kay. Matali kang abogado, matibay kang abogado. Sabi niya, let's go. Attorney Alvin, punduan mo kami go, punduan mo tabi ako. Hello? Hello? Hello, boys. Tabi. BP pala, BP. Ano tabi? Ano po? Vice Presidente. Bako Vice. Dagdagan mo tabi. Dagdagan mo yo. Hello, Tabi. Vice. Oo. Ito man po pala na plano sa politika. Dahil man po, Vice. Dahil man po. Patas sa politik. Plano sa ima. Sarap ka man na. Sarap ayon ka na. Baka sa politikan mahilig sa ko.
Sarawayon ining lalaking ini. Sa mga lansangan Pading Chris, Ganyang mga Ano importante kaya? Ilingon nindo ha? Ilingon nindo. at sulok ng Bicol Nakakasirbi man kita digdi, di ba? Nakakasirbi man kita digdi. Tapat sa trabaho Kaya tama nagibo ng pigibo kang, although ang kulang ta sana, baglikom ki dara kulang fundo para. Pero sa suporta nino, kakagibo kita nin public service, tabi. Ang pigigibo mo yung mga public, sara mo, dahil kumalingawan sa tanang buhay ko Pading Chris Gianan, Atty. Villarmino, itong sunagpasiring kami sa Katanduanes, no? Nasa tabang nindo gabos na mga paraan tabay, nakatipon kami kami sa DCGB ko almost pera ba yun? Mga siguro almost 500,000 na nagtao kita kiharong duman sa nagpagibo kitang harong mga construction materials duman sa kuan duman tabi sa Karamuran, Catanduanes. Yun dahil kumalingawan sa buhay ko bilang sarong broadcaster tabi. Ano man mga awards na dahil man kuan masana palamuti masana sa buhay. Yan ang mga Kadoroy Awards na yan. Palamuti masana po dahil man yan bakon seryoso sa kuyang buha. I mean bakon masyadong nagtatak sa buhay ko. Ang nagtatak sa buhay ko ang serbisyong dinadara niyato sa tao. Ang nagtatak sa buhay ko ang serbisyo na pinagdadara niyato mga tugang sa tao. At sa tabang nindo, dahil kung magigibo kung dai po kamo. Yan ang nagtatatak sa buhay ko. Yan po ang nagtatatak sa puso ko. Kung paano dadarahon ang serbisyo asin mahinggianan ang mga taong nagagabatan kan sa indang pangangaipo. Hello? Morning. Morning. Bagayong ka talaga. Ha? Bagayong ka talaga. Pag-explicar ko pa na itong serbisyo ta sa tao sa suporta nindo aron kan wish ko regalo mo. Ayo. Nagtuturuangan kita para dyan na para mahinggianan ang gabos. Dito mo natatak sa sakuyang puso asin sa kuyang daghan kung paano ta mapaugma ang tawong nangangaipo. Iyo, budak sumaboto ba sa imo? Ha? Sumaboto sa imo. Pade. Lakasan ka. Pero kayo nun. Pre, kung kayo nun, so, kung mo, jingle mo Ngunyan. Dari, so, reggae ito reggae. Iyo, tama, reggae. Ayos ko talaga. Okay. Kasi ito nag-ano yan? Tinusa ko ni Dr. Santi Aranya, taga Legazpi Iyo. City Division. Deped. Iyo. Oo. Iyo. Si ma'am, madam, pahandaon mo tayong kaso, gibong ko siya kay Garo, ngay school administrator, yung kaso. Kaya nga, iwan na tigalat sa imo. Iyo. Kung ikaw na. Madam, Good morning, Sir Henry. good morning, madam. Magduwang ka na po sa eskwelahan. Kada kulang kang tabang sa tawo. Ayun po, oo. Going to school. Very good dyan, madam. Ili nga, maski baga-retired na ang education is a continuing process. Di ba, madam? Yes, it's a continuous process. Yeah, oo. Dahil age limit dyan. Dako na kung kami bid 70-80. Yaon sa eskwela, nagtuturo. Araw ka ng pighiling ko sa buhay ko, ma'am Eve, pag-abot ko pa. Iyo kasi, pag sa haruman, sayang man, we can share our knowledge. Yeah. Araw ka ng pighiling kong direksyon, paghali ko, apat ako nagburang sa DCGB. Iyo Diba? ba po? Diyan ako mamay. Diyan ako Sabi ko sa mga estudyante, you're so lucky because your mga instructors are the wisdom, Yeah. the experience. Correct. Mas We are giving out to you. habang nag-iedad, nagdadako ng kaaraman, di ba, madam? Yes, the wisdom. Opo, yes. By the time sabi ko you were in the field, you were experienced the same. Correct. That we had experienced. Then gurang sa edukasyon Yes Dahil po. nag-iedad sa No pag-abot age limit. Yeah, hanggang Sabi ko sa nakakataram ka pa. Sabi ko sa inyo, it will just end. Oo. If you're already 6 feet below the ground, but Opo. still, Yeah. if you're in heaven, still, you will continue your ano. Yeah, that is why, madam, I love teaching and I love Iyon po, teachers. ang passion talaga, sir. Ang passion ko talaga. Yeah, I love teaching and I love teachers. Iba talaga ang feeling Oh. na imagine how many students already graduated. Iyo baga. And they're already in the teaching field. Matugma. Opo. Nahiling ta na so Opo. sa satuyang Yeah. Okay. mga pinagalan. Ingat, madam. Opo. Ingat po. Yes po,
Yes, Have a blessed Monday. Bye-bye. Yes, blessed Monday. Thank you. Opo, bye-bye. Bye-bye. Mula sa mga Dr. Eve Grolio, retired school principal. Pero ito, nagtuturo mo niya yaon sa Dikomsi. salita'y Aro kan pigiling kong direksyon kan buhay ko. ng Bicolandia. Wala Jim, come in Jim. Good morning. Yes, BP maray na aga sa mga panantabayaw. Kita ngo niyan digdi sa patitiko ng GAD sa bypass road sa barangay Salugan sa Banuan kan Kamalig. Dahilan sa mabisita digdi Sara RT PNP Regional Director Miranda, Sara PD, mga Chief of Police. Dahilan ta iguanin sa rong model nin Motorist Assistance Center digdi sa nasabing lugar kung saan magayon ni ini tabi BP dahilan sa container van ini dinisign na gari na ng GAD assistance center nga ni tabi BP container van dinikuraran, pininturahan, pagkatapos yaon sa laog ang mga pulis mag-duty, then may kwan ini, may ventilasyon na daiba ko masyado mainiton tabi pipi. May insulation ini. Opo. And sa ngunyan, yaon na nag-arabutan digdi ang mga pulis sa mga oras na ini. And napunta si Chief of Police, Police Major Philip Nathaniel San Binaventura. Oro nung tabi. Subistay, ano ang Jimmy? Garas o gari ko na, no? Substation, ano po kaya yan? Motorist Assistance Center, sir. Motorist, magayuno na. Magayuno. Sa DCGB pa ako, Jimmy Nasalita, nakalive po kita. Opo. May programa tabi BP na pinaka-preparar digdi, placing and turnover ka na motorist assistance. Iyon yan, pinaka-pioneer, ang Kamalig. Yaon digdi si Sir Police Major Philip Nathaniel San Binaventura Hepe kan Kamaliga PNP tabi BP Sir Marinaga Bicol pa no taba sa ibong na linya live po kita sa radyo sa DCGB CBP Henry sa Angkor and paano ini na ipatindog kan Kamaliga PNP sa katabangan kan LGU ini na magkaigwa kamuan na pagkainot-inot na igwanin araw kaning disenyo in Motorist Assistance Center. BP, si Chief of Police San Binaventura. Opo, Chief, good morning po. Si Henry po sa DCGB. Yes po, sir. Opo, good morning. Opo, good morning. Magayunon po yan na bago nindong Motorist Assistance Center. Paano po nindo na ipagtudok po yan na hali sa container van po, tabi Chief? Ini pong Motorist Assistance Center di sa Barangay Salugan, Kamaligalbay. Na ipatugdok po ini dahil po sa programa kang katuyang Regional Director na si Police Brigadier General Erosito Narito Miranda. Opo. Then sa tabang po kang LGU Kamalig sa panginutan po ni Mayor Baldo, yun po nakakuha po kita nga pondo para may patugdok po ini nga Motorist Assistance Center natin. I see. Opo. Ano po sir, donated ang fundo hali sa PNP mismo, hali sa Regional Command, Regional PNP? Yes sir, bali yung po sir, pondo ng LGU para sa PNP, yun po ang ginamit para mapatayo po yung Motorist Assistance Center natin. I see. So ano po ang primary function niyan? Siguro, nakapangaran dyan, garo self-explanatory man, pero baka po pwedeng ma-expand mo sir, ano po ang primary na serbisyo kaya na gusto ito sa publiko? Unang-una po, ang pinaka-primary role nitong Motorist Assistance Center natin is yun nga, para i-assist yung ating mga biyahero along the Maharlika Highway, which is, lalo na po ngayon, darating po yung Holy Week, is alam natin na marami po yung mga pauwi dito sa ating probinsya. Then, ang primary nito is maging first responder sa mga anumang aberya na mangyayari sa ating mga motorista sa kalsada. Opo. So ano sir, ano yan? 24 hours may tao po yan? May pulis dyan? Sisay po ang dapat na mag-duty po dyan? Yes po sir, bali po 24 hours may duty tayo dito na nakatalaga po. Opo. Ano sir, kwan ba yan? 24/7, tama ba? Daily, gwadyang kitawo? O ngunyan lang po na igwa kita ki Holy Week celebration or igwa ki nga araw kang Pasko o whatever tabi? Oral daw bang may tao dyan?
Bali po, permanent na po ito dito. 24/7 po may nakatalaga tayong duty dito. Ayun. So talagang maski anong okasyon po, sir, hanggang sa whole year round may tao po dyan, may pulis. Yes po, hindi lang po ngayong darating na Holy Week. But yun nga po, naka-align po ito sa programa ng ating Regional Director na si Opo. Police Brigadier General Miranda, which is yung Patno by 95, which is yung i-secure yung Maharlika Highway Ayun. all the time po. I see. Opo. Kung magayon iyan, sir, na programa Opo. ngayon, at least sa mga tao may madaling maranihan in kaso may problema ang mga motorist. Meaning po, ang masisirbihan kayan, bako lang taga Kamalig. So gabos na nag-aaragay dyan na kayo pa kitabang kipulis. Yes po sir, opo, basta kailangan po ng ating mga motorista, taga Kamaligman o hindi, Yeah. hanggat kailangan nila ng assistance or tulong ng pulisya, Opo. yun po ang purpose itong Motorist Assistance Center natin. Opo. Ano ini, sir? Aircon ba ini? Tagar mainit baga po ang palibot kan? Yan na ang wall kan. Mainit eh. Aircon yan? Yes sir, actually sir, may ventilation pa to. May ventilation na po to, but may mga future improvement pa tayong gagawin dito tulad ng, according kay Mayor, is papalagyan niya pa po ito ng solar para sa kanyang kuryente. But although nakatap naman na to sa main line ng kuryente, but yun nga, para sa future improvement, kasama na po dyan yung air condition po. I see. Okay. Chief, salamat ha. Good luck po sa mga kapulisan and mabuhay po ang PNP. Yes sir, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Opo. Thank you. Pero man na ninabot kan na gastos ka ni. Kunday ko na sala. Container ba ni sir? Yes, bro. Yes sir, babali container van po siya na minodify natin into Motorist Assistance Center. And umabot din po sa 200 plus yung gastos. 200,000. Yes sir, 200,000 plus yung gastos natin. Sumagayo na ni. So, permanent na ini. Fixed structure na ni BBP. Kung halik ka dyan sa Legazpi, matiko ka baga, nasa right side ni adjacent ka ning gasolinahan digdi. Yeah, iyo. Imagine ko eh. Oo. So, magayo nun ini strategic, mapasiring sa bypass, mababantayan kang pulis. So, palaog sa Ginubat, Kamalig, Sintrong Kamalig, mahiling kan pulis. Yeah. Advantage position ini, salado kan na pulis sa pag-supervisor kan traffic digdi sa nasabing banwaan. So, Okay. abangan na lang niya to taon-taon ang official na pagpon kan. Thank you so much sa COP. First time na makauro niya to ang bagong designadong Chief of Police kan Kamalig si Police Major Philip Nathaniel San Buenaventura. So yan BBP alat-alato na lang niya to alas 9 sabi maarabotan na mga opisyal kan na kapulisan sa pamamayon ni Police Regional Director Erosito Miranda, si PD Noel Nunez, and iba pa na mga opisyal kan kapulisan. Natural, ang lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Kaloy Baldo. Yan, BBP sa to yung mga dagdag na informasyon from Salugan, Kamalig Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, Jimmy. Sa mga bareta, hali po dyan sa Kamalig Albay. Sabi ni Attorney Alvin Villarmino, Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your eyes, submit to Him, and He will make your path straight. Magayonon man ining sa imong pinadra sa kuya tabi, Attorney Alvin Villarmino ha. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, submit to Him, and He will make your path straight. Path straight. Thank you, amigo. Sige, we lift up to the Lord our direction in the future. If it is God's will, mga tugang yung pansusundin natin. Pag ginusto ng Diyos, hindi tayo pwedeng mag-refuse kung ano pong pwedeng direksyon na ibigay niya sa atin. Ha? Para po sa mga kababayan natin. Sabi ni Dr. Chris, magtugdo kita pa Padiki Foundation, tanganing mapadakol ang network sa pagtabang para sa the least, the lost, the lonely. Ay, ba man ini? Ang haram ko kaya, Dr. Chris, the least, the lost, the least in the lost. Uni pa lang, may dagdag ka. The least, the lost, and the lonely. Magayon ini Foundation for the least, the lost, the lonely. Yan, di ba?
Good. Very good. Very good, tabi pa di. Ha? Sa dami ng kung ano ng sakit na kumakalat, influenza, sipon at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise at ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right. Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang isang Pro. Liver Aid Pro. Ang hepatic protector o kaya ay hepatic protector, bukod sa proteksyon na nagpapagaling ng liver injury, it prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na tayo maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o magkakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC or over-the-counter ang Liver Aid Pro, hindi kailangan po ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Report, hali dyan sa lawas. Jomar Biena sa linya. Sa himpapawid ng DZGB, may tinig na naririnig. Jomar, good morning. Go ahead. Naputol si Jomar? Wala. Nawara na si Jomar? Nawara. Uya na, Nawara na. program, Oh, nawala. na, ang hapot ni VIP. Ano no, i-monitor mo itong mga jingles bago sa morning hearing. Wala man kay nagreklamo. Wala man kay original, walang copyright daw yun eh. Ha? I-try mo, i-monitor mo ha. Kung may copyright o wala. Dahil sabi ni Dr. Sante Aranya sa kuya, walang copyright yan sir. Original sa kuya yan. Alright. Henry Maceda, Alright, wala na si Jomar. Henry Maceda, Wala. libre na portaster, kredibilidad ay tunay na daki. Good morning, Tabi. Sabi ni si Jimmy may pinadarap. Ito nga pala yung video kanina ha. Hapot ni VIP, Good morning, amigong Noel Manalo. ngayon na Henry Maceda, si Henry Maceda. Alright, at saka Ma'am Juliet, Primang Juliet Maceda. Big family kami sa San Roque, Maceda family. Big support. Aha. Suportahan mo Tabi ako, Primang Juliet, sa mga programa ta. Buda advocacy kang DCGB, ha? Ade, suportahan mo ako dyan, Pirmi. Dapat Pirmi kang yaon, ha? Good morning, sir. Congratulations to all the graduate of school year 2025-2026. Lagade ako ngunya na aldaw as confirming officer. Matibayon si Dr. Sante Aranya. Matibayon si Dr. Sante. Salamat Tabi Dr. Sante ha. Lagade pa lang siya bilang confirming officer kan mga graduates, di ba? Thank you Dr. Sante. Maray na aga po sa imo. Sabi ni Kuya Nes, gari pang kandidato anjing. Basta na Kuya. Kuya Nes, pang-radyo baga pwede man. Pang-radyo baga pwede man, di ba? Alright, sige. Madam Mabel Oropesa, pabati po sa gabos na honor students me on recognition in moving up ceremony today ng mamayang hapon po ang graduation. Salamat po. Ha? Good morning Tabi, Madam Mabel Oropesa at saka kay Benji Dapugi. Maray na agaman Tabi sa imo. Good morning Henry M. Magianon sa talinga iyan na jingle mo, magayon po pagdangogon. Alright, sige po. Ayan, sige, salamaton Tabi ano, sa endo Tabing pinadara ng mga reactions. Good morning. Congrats po sa imo. Napakagayon po Tabi ng jingle mo sir. Salamaton Tabi. Good morning. Apot ko lang po kung
Dami nito. Apot ko lang po regarding po sa bagong ordinance na gift of life, si cash assistance po na 5K sa mga bagong pangaki ngunya na 2026. Apot ko lang tabi kung ano po ang kaipuhan na documents para maka-avail. Sign po na opisina ang papasahan kan mga kaipuhan na dokumento. Yan, ha? Hay na ito. Nakaduwang bes na po kaya akong nagduman sa City Hall. Ang sabi, wala pa man daw update regarding duman. Susunod po ang sabi, wala pa daw budget. Kung nag-aki po sa BRHMC, nakaregister sa Daraga Birth Cert, kanaki, maski taga Legazpi and parent, qualified pa din po ba? Aha, sige po. Ihaputa iyan, ha? Ihaputa iyan. Tabi, good morning, Henry M. Magmas magayon po ang the good, the bad, and the ugly. Mas gusto ko itong pinadala ni Dr. Chris sa kuya. Foundation for the least, the lost, the least, the lost, the lonely. Yan, the least, the lost, the lonely. Yan. Gusto ko ito na naisipan ni Dr. Chris Gianan, Foundation for the least, the lost, and the lonely. Yan. Happy graduation po kina Johnny Christian from Tita L. Salamat po. Good morning, Henry M. Naugmahon ako kang nadangog ko iyan na jingle mo daw. Magianon ang pamati ko. Good morning po. Sali po ako, Jackie from Anco ba to? Tabaco City. Sige po, good morning. Report muna tayo. Nandiyan na pala si Jomar Bien. Hali po dyan sa luwas. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan. Jomar, good morning Jomar. Pasok. Salamat, Bibi Henry. Good morning sa mga parantabay. Ang hapon. Jomar. Hello. Diyan pa lang sa Tabaco. Dako lang kong paradangog dyan. Sa totoo lang, bako man sa pagambog. Siguro, mas takol sa nagdanagog na yaon ang radyo mismo sa Tabaco. Pero, dako lang kong nakasuhapon, tahali kami ni Mrs. Sakwan, hali kami ni Mrs. sa TV. Naghapit kami dyan. Igwa ko na midbida na nagkapirang persona sa market. Urog mahon. Mga dako kitang paradangog pa lang dyan sa Tabaco City. Sa Tabaco, ano, di ba public market? Ano, pagkaan? Tabaco Plaza ba yan? Public market. Public market? Oo. Apa. Magmahon ako kasuhapon. Ayun. Nagbakal ako kay Kwan, nagbakal ako kay Limang Minasbad. Iyo. Oo. So Minasbad baga? Iyo, so tabak. Kung di sa mga Yan yata, tabak. may pigatagamahan ako eh. Ay. Pero ando na ko, BP Henry. Ano? Ando na ko. Sino ko kaman sana ni Ninang Malo na magbakal kayan? May pigtagamaan si Ninang. Iyo nga le. Sabi sa ko, bakal na ngayakan duwag halabang sundang. Nga ko, saro sana. Huyan nga may sarungan. Tagay po ang tangaya duman sa harong. Natangan niya ko. Doon niya sa mga awot-awot sa likodan. Tapos sinugpunan niya. May pigtagamahan nga ako kaan. Kung may magpasaway. Dahil ako nag-comment. Nga ko, sige, bakalong ko nalagod. Nga ko, mahalon. Dahil nakaan. At bumakal ka na. Ang isal kan, BP Henry. Mga mataro mong bagayan, pag sinang niyang Malo nagpabakal, ipod-pod mo na yan na mawaran tarong, saka mo itaw sa iya. Tigbugtakan nga ni, kilana, nga ni, dande, pagtaklaon nga ni yung tarong, magmantinido. Desa na ako nag-ribok. Delikado na, baka dahil ka makaretire. Desa na ako nag-ribok. Ang ako, sige. Okay, sige, go. BP Henry, ang hapot, ano ining mga ipinag-implementar na 4-day work week na ang laog alas 7 ang aga, sundo na alas 6 ang pagkabanggi, Monday to Thursday. Anong oras ang flag raising ceremony, buda ang flag retreat ceremony? Iyo anapot. Iya. Hindi kaya sa Tabaco nagkaiguanin na direktiba at mga department head na itong sumanga day kasabay sa 4-day work week. So naglalao baga BP Henry na alas 8 manggirare ang aga. Tama. Sundo alas 5 pero sundo Biyernes. Tama. Na magsabay na flag raising ceremony na alas 7. Yeah. 1 hour before kansain ng paglaog sa trabaho.
And magsabay sa pag-flag retreat pag Huwebes na alas 6 ang banggi, na alas 5 tapos na sa trabaho ninda. May 2 oras na excess. Opo. May sindakiduang kisarong oras na aga pag Lunes, pag Huwebes, mahudyan, pag luwas, sarong oras, tamahalat kan flag retreat. Mababayadan daw itong 2 oras. O kung man, ano ang gigibuhon ninda habang naghahalat kan flag retreat? Yung mananggad, tapos ano? na ang trabaho ninda. Yung mananggad, Yumara. Yung mananggad. Paano daw yan? Iyo Adi? yan so naging harapot. Siguro, isurat na ang kang Kakaulangan ko department. yan si Mayor. Siguro si Tama Mayor, o kung bako si Sedjan, isurat na sa Civil Service Commission. Ano na nga naman ang problema? Sige. Ngonya na aga, nag-arabutan na digdi sa City Hall. So mga flag raising ceremony, kumaratin der na alas 7. Yeah. Alas 7. You're correct. Digdi pati sa mga atleta kan tabako na nanggarana bagang medalya kan Prisa, Palarong Bicol. Kan sila do so alas 7. Tang order na kan civil service, di pwede bago ng oras. Dapat alas 8 Ay, naman. oh, niya paano ito? O rin sa mapot naman. Sulat relaog na alas 7, maruluwa sa trabaho, tama flag raising ceremony alas 8. Lalo na so ang mga opisina, bako man talaga dito sa may City Hall. Yung man ang sabihin, ang remote. flag racing Jumar alas 8, pero lag mo alas 7:30, maluwas ka mo sa opisina para magkanta. Roger, Ay, medyo kuwan man ang ganda, no? pag-abot naman kang Huwebes, tama flag retreat na Huwebes na alas 5. Oo. Di ba ka pwede bago ng oras? Oo. Pero maruluwas hindi alas 6. Ano naman ini pagka-flag retreat? Baralikan duman sa opisina rin. Eh, Tama, alas 5 trabaho ang pa? flag retreat, tapos mabalik ka mo. Nya ko nang opisina mo, huto duman sa isla. O huto duman sa sarong barangay ang opisina mo. O kaya ang opisina mo, ang distansyali digdi sa sa City Hall, mga 2 kilometro. Sa may mga opisina ang city government na dahil man mismo digdi sa City Hall. Komplikado na. Ipaputan kay Angel mga sa agata o galing sa Angel yaon sa Bureau of Fire ngunyan, kakapuson siya magpa civil service. Pwede man na ihaputan kay Director Sene, Attorney Regional Director Attorney Bragais kana civil service kung anong proseso kan mananggad sa sulaog di laog 7:30. Dahil alas 7. Nawala 7. Alas 7 ang law. Mga pag-alasot, sumaraluwas, tama flag racing, di ba? Oo. Pag Tapos, Huwebes, hanggang sinda 6 o'clock, di ba? iyo. Pag Friday, pag alas 5, Huwebes, taday sinda Huwebes pala. Pag Huwebes, maruluwas na alas 5, tama flag retreat. Pagkatapos kang flag retreat, mabalik sa opisina. Roger. Medyo mananggad ko na. Medyo magulo sa mga empleyado. Ade. Iyan kung mantenido sa alas 8 aga ang flag racing and alas 5 ang flag retreat. Kung i-adjust na alas 7 ang aga, isabay sa oras kang trabaho, paano sa mga departamento na regular ang trabaho na may biyernes? Sobra sindaki 2 oras sa sarong semana. Dapat dang malinawan yan na BP Henry and taud-taud baka makaulay ta si Mayor. Sa may meeting sa department head, baka yun yung pigururunan. Kung para nung takaya, nagpa-meeting ta kasubago, alas 7 ko tang flag raising ceremony, biglang naging alas 8 ta, bawal na pala niya, bawal. So, inalat na mag-alas 8. Ay, nako. O sige, iklaro tayo na. Iklaro ta. Okay. Jomar BN, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na leader. Henry Maceda, VP Henry Maceda. Nasa linya mga tugang si BF Regional
Si Angel Mostasa, kasabay po si Regional Director, Fire Superintendent, Senior Superintendent Achilles Santiago. Good morning, Angel! Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay. Kakatapos lang kan culminating activity kan Fire Prevention Month. So, ginibo ni VP Henry sa BSP Legazpi Station. Kung sa inang yan ng VP Henry, si Fire Senior Superintendent Achilles Santiago. As in, dakol na mga share input sa VP Henry ang ipig-share kaso bago ni RD Santiago. Particular na ito, VP Henry, na BSP Bicol, iyo ang best performing region, top 2 ni VP Henry, digdi sa bilog na nasyon. As in, pinasalamatan niya VP Henry ang mga command group and siyempre ang mga personahe kan BSP Bicol. Para mas masabutan ka VP Henry, na importansya kan pagkakaiguan ng siring kaining aktibidad, makahurong tabungon yan si Fire Senior Superintendent Achilles Santiago. RD, good morning po. Nasa ibong na linya si VP Henry po. Good morning! Sir, VP Henry, good morning po. Atin sa gabos na nakaantabay sa Soya. Yes, sir. Salamat na maray, sir. Good to hear your voice po. Ano pang mga plano Yes, tangon po. yan? Tabi, sir, sa ito'y mga kababayan. Halit sa Bureau of Opo. Fire Protection. Opo, asahan po nindo ang suporta kang buong Bureau of Fire Protection Bicol. Nainot na po kita sa pagkakondusir kang mga sa inspection po kang establishments. Actually po, Sir Henry, number 1 kita sa conduct of fire safety inspection with body-worn camera. Ini ang order kang sa tuyang buting Secretary Honorable John De Crimula. And sa 89,333 po, nakapag-conducir na kita ki 45,650. That is already nasa 50. Almost 50% na po ang nakandakan natin ng inspection, and ang plano po natin ito, VP Henry, is tapusin ini ngayong June para diretso naman kita sa Oplan Ligtas na Pamayanan sa tuyang mga barangay. And of course, Sir Henry, may paabot ang sa tuyang officer in charge, Chief Superintendent Wilbert Neil Rico ang Kwanchu, na kung sain. Opo. Sugabos na fire safety inspectors na-inspect na establishment last year, then yun na pwedeng siya pa rin ang mag-conduct inspection. So gabos na mga nakapag 7 years na as fire safety inspectors, papalitan naman po ini. Opo. So, igo po kitang strategy na in-implement na kung saan bawat fire safety inspector, mayroon po siyang designated na barangay. Tanganing makatuabang man kita sa austerity measures ng sa tuyang gobyerno. So, ang mangyayari po kani, by street. And ang magiging number na po kani, yung business identification number or PIN, na kung saan, iyon naman po ito ang magiging number kang katuyang fire safety inspection certificate. Ini po ang objeto para maiwasan so mga aligasyon sa korupsyon and para mapabilis po, aram mo po baga BP Henry, Opo. ang source kang income, sa source kang income kang mga munisipyo at siyudad, ining sa renewal kang business permit. So, makikipagtabangan kita, sisiguraduhan ta po na during the business one-stop shop, walang conduct ng inspection except for new. Opo. And of course, may mga nagabot po kitang another 900 body-worn camera. This will be distributed all over the Bicol region to all the fire truck drivers, fire marshal, fire chief operation officer ng station. So, tanganing mailing ta po kung ano ang pwedeng na-neglect na i-perform kang sa tuyang mga firefighters, ano po ang dapat pang improve at ano yung mga pwedeng maging collaboration ka sa business community as well as sa community po. Opo. Magayon yan, Tabi. Sir, kasi may time para ma-correct kung ano ngayon, iba pa ngayang pwedeng ma-improve in the future na Servisyo kang Bureau of Fire Protection, lalo na pag-abot sa ino talagang mandato. Pero sir, maganda itong sinabi mo na pag-abot sa renewal baga kan mga business permits o licenses, etc. Yes, sir. Kay puhan dyan ang Bureau of Fire, basta mananggad kompleto na kidokumento ang applicant, dahil man kay puhan talaga maghaloy. And sa servisyo po nindo base sa experience ko, makaskasong po ang tao mo maka-inspection Opo. Actually, BP Henry, ngayong taon pa lang, yun na po ang advance inspection nila. Opo.
tanganing next year sa pag-renew, wala na pong maagip. Makabayad lang sinda kang fire fees collection, Yeah. automatic matatawa na sinda kang fire safety inspection certificate tinta. And magiging maigpit po kami digdi VP Henry tanganing ang tiwala ng community sectors ay maibalik man po. And siyempre, number one na objeto is maiwasan po ang kasulo Sulo. na Tama. sabi nga po, dahil bali nga ni ngaya manakawang ka ng ilang beses, wag lang masunugan. Yeah. So, Opo. both ends po, hindi po pwedeng pumayag ang BFP na walang sunog pero mataas naman yung crime or Yeah. security threat. So, Mm. we will work together hand in hand in Opo. cooperation with the PNP, Mm. the other response team, and of course yung local government units. Nakula po ang samuyang pag-asa at tiwala sa local government units na padagos pa rin masuportahan ang satuyang local fire station sa pag-kondusir kit programa manungod sa pag-iwas sa kasulong po. Yeah. Tito Henry. Iyo baga sir, tama po na sa inyong pinagsabi. Lalo nangun, ako gusto ko pong tabang kinunit. Tangunyan bagang, although patapos ng Marso, pero ang April and May, sabi kang pag-asa, tag-init, no? Pag tag-init, medyo dry masyado ang mga palibot, lalo na po ang mga harong na manyaon dyan, lalo na sa mga materyales na gibo sa kahoy, whatever po yan. Ano po ang gari pwedeng programa na mai-support, magibo? Para tabi, sir, may veteran ng araw ka na bagay, maski lagpas na po ang Fire Prevention Month? Tabi, Yes, sir? sir, BP Henry. Ang objeto ta po, bako lang mo niyan na observance ng Fire Prevention Month. Opo. Mandato na po ini na tinaupo sa mga fire marshal na ang responsibilidad diyaon sa tuya, sa PFP, but hindi pwedeng sabihin na ang obligasyon ay nasa sa BFP lang. Of course, every day is a fire prevention activity and kahit po ang tapong magsusuporta sa BFP. Kaya nga po, Sir Henry, dako lang pasasalamat nini sa indong istasyon na kung saan ka mo ang nanginot na naman ngayon aldaw para may bahagi mi ang mga programa ng Bureau of Fire Protection as in local fire stations ta. And dako lang pasalamat din sa satuyang presidente kay PBBM, lalong-lalo na kay Secretary John Vic Remulla na kung saan tinawan kaming authorization na kung saan so mga bako priority na programa na dapat ikondusir ngayon na taon. I-reprogram po ini tangani pong masustainaran ta ining pagtaas ng crudo o fuel para sa fire truck. Tangani ang respondita po dire-diretso na sana po lampasan tayo din crisis na daing masyadong kasulo. Though sabi nga ni po, mainit talaga ang April and May. But yaon po pirmi ang satoy mga kabumbirahan para mag-asistensya. Dahil po magduwa-duwa, mag-apit sa estasyon o mag-apod. Tangani pong may taumi po ang nararapat na serbisyo na expected ng public po. Alam mo sir, sarot lang hapot ko sa ibo kung paano ang sistema ta. Ngayon po mahal ang petrol, mahal ang crudo, lalo na kadaklan sa mga fire trucks ta po. Crudo, ang diesel ang gamit ka iyan. Di ba? Apektado man sir ang budget ka, tabi? Pagabot sa budget allocation in case of response, tabi? Yes po, actually, BP Henry, yung sabi ko nga po, nagpapasalamat kami kay PBBM and kay Honorable John Vic Remulla na kung saan ang plans, project, and activities may sa ngunyan na taon, tinatawan kaming authority to amend or revise na sa mga bakumang priority, translate mo na po iyan duman sa crudo. At kami man po pigtatawan ng directives na i-report ni sa mga gasoline stations na nagsara na tanganing pong siyempre ang measures na ginigibo kang sa tuyong administrasyon masuportahan ining undertaking. Kasi number one po kita, nabasa ko ito na dalan ko ito sa media na kung saan nagagit nga ni si Senator Loren Legarda na sa DOE once a week lang mag-attend lang ang flag raising. So nag-apot pa siya kung siya yung mga gobyernong arag man kaani na sinamantala ninda so pag-observe ang austerity measure pero
sinda ang agency na dapat manginat tigdi. Yeah. So, si BFP, si PNP, si Coast Guard, wala po kaming arog kaya na sistema kasi frontliners po kita, and of course, hindi i-declare sa ngayon ang red alert status. Yeah. So, naka-red alert po kita ngunyan, gabos na personnel ta po. Pag off-duty within the vicinity of the province, they po sila pwede mag-travel kasi pag nag-apudan na additional manpower, ora-orada po sila makaresponde man. So, ini man ang sabi ta nga ni, may mga reports na kita na may mga ibang LGUs or cities na pick-cut off naman nila ang support na pigtataw sa fire station. But sana po, masuportahan manggilan iyan ta ang command conference or emergency meeting po na ginibo last Monday, last Sunday po. Day na po kami pinapag-expect may additional support sa HQ. So, talagang nasa regional office po yan with my command group kung paano po ini masustiniran hanggang matapos ang gera sa Iran. So may mga activities kita po like instead of every day ang warm-up ng fire trucks natin, kung ito ay inaabot ng 5 minutes, so siguro mga 2 minutes na lang yan. At least malaman lang natin na gumagana yung ating fire truck. And hindi pwedeng maging pabaya kami. Palagi namin dapat i-observe yung kalinisan ng istasyon, yung ayun, naputol. Paki-redial tabi, no? Naputol tabi. Okay. Okay. Sige. Hello, Colonel. Naputol? Paki-off mo dyan. I-off mo yung cellphone dyan. Taba ka naka-on paan. Kaya din nakakabon si Angel. Paki-off mo. Yan. I-off mo. End call mo. End call. Okay. Okay na ba? Wala na? Okay. Angel? Kung maapod. Ay, sandali lang. Ay, ito pala si Angel. Oh. Sorry. Hello? Hello? Yeah. Opo. Okay na, Angel. Go ahead. Chief? Sir? Yes, sir, VP. Opo. Sige, sir. Go ahead, go ahead please. Sabi ko po, may mga ibang, mangilan-ilan na naman po ito na municipalities na nagka-cut fuel allocation sa satuyang local fire station. Opo. But at any rate po, sana po ipanagos ang suporta na actually pagwaran ng gasolina, ang apektado po ang satuyang komunidad. So ang wala kaming ibang dudulukan ang local government units. Opo. So ini po ang pangapudan ta. Of course may mga measures din po kitang gigibuhon. Like kansubago lang po nagtawa akong directives na there will be no more face-to-face meeting sa lahat ng mga marshals with the PFMs, with the provincial fire marshals. No mass gathering na ipapapod ng provincial fire marshal. Lahat na po ito gagawin nating through Zoom or virtual mode. Para maiwasan naman po sa gastos kang pamasahe, lalong-lalo na ining mga personnel ta na kung within the province lang, wala po ining travel. So gastos din da yan. Tanganing matabangan tapusin da, nagdeklara po kitang no more face-to-face meeting sa lahat ng fire marshal, sa lahat ng fire safety chief, sa lahat ng special disbursing officers. Lahat po, wala na. Kung maggagawa sila dyan, they have to request permission from my office. And if warrants the necessity, then we will approve it. So, wala na rin po tayong pa-contribution sa mga marshal. Hindi natin nawawala yan. Paminsan may ma-activity tayo. So, wala na rin contribution. Zero contribution sa lahat ng mga fire marshals. Nang sa ganon, ang ating implementation ng ating trabaho in support to austerity measure ay ating masustain po. Ayun. Maganda yan, sir, na plano ninyo. Tipid sa kuryente, tipid sa krudo, tipid sa pamasahe, tipid sa pagkaon. Di ba, sir? Tama ka po dyan. Magayon po na naisipan nindo. Ganun na nagbabalik. Narumang sana daiman, kan panambaga ka, sir, kang COVID, arog kita ka, efektibo mambaga. So, dalagan ka sa tuyang gobyerno. Tama po, VP Henry. And actually po, pinapareview tayo itong mga fire stations na kung paaram po kang publiko, may mga fire stations na po kita na solar powered. Opo. Oo, so ito po
ipapa-activate ito Yeah. na kung saan instead na yung support ninda sa fixed bills, maduma na po sa ibang activities, lalong-lalo na sa support sa ating mga responders with the Apo. fire trucks and ambulances. Opo. Sir, last na lang po ngunyan pong Holy Week, anong plano kan Bureau of Fire? Yes, BP Henry, ang sa to yung mga personnel, actually itong Sumbakta, this should be in coordination with the local DRR, the PNP, dahil ang influx po kang sa to yung kahit nga po mayroon kitang krisis, dahil mapugulan ang pag-urli kang sa to yung pamilya. So, nakadistribute po kita sa mga strategic location. Kasabay ta po ang PNP, fire trucks, and ambulances. So, lahat po yan, equipped yan kay medical teams with their medical equipments and medicines. Opo. Opo. Yes, sir. Salamat pong maray, mabuhay po ang Bureau of Fire Protection. Yes po, Sir BP Henry, mabuhay po ang DCGB, mabuhay po tayong lahat. Angel. Thank you so much po, RD. Opo. RD, yan po, VP Henry, si RD Fire Senior Superintendent Aquila Santiago. Manood man ni VP Henry sa indang aktibidad sa BFP Legazpi Station. With Friel and Kuya Boy, Enzo Mostaza, Biswit Shipping. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, but easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hanap nyo ba dekalidad at murang appliances at furnitures on a factory price na may kasamang freebies sa bawat pagbili nyo? Tara na! Sa Daraga Home Depot offers branded appliances and furnitures tulad ng LED, Android, and smart TVs, washing machines, refrigerators, aircons, bed sets, sala sets, at marami pang iba. Plus, customized sala sets. Quality, durable, and affordable. Mababang presyo for cash basis at mabilis na proseso sa hulugan. For cash, installments, or online orders. Like, follow, and message Facebook page of all Daraga Home Depot branches. Visit their main branch at Rizal Street, Himantong, Daraga Albay, with branches in Maroroy, Daraga Albay, Purok Sais, Anislag, Daraga Albay, Rizal Street, Iraya, Ginubatan, Albay, Smith Street, Baluyo, Pilar, Sorsogon, National Highway, Barangay 3 Centro, Kamalig, Albay, Tambangan, San Isidro, Santo Domingo, Albay, Sanya Street, Barangay Itba, Manito, Albay, and Sampaguita Street, Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Daraga Home Depot, the home of quality and affordable appliances and furnitures. Check and visit their website, www.daragahomedepot.com.
Daraga Home Depot. Hanap mo ba kaping masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Limarin Plus Multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Limarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon, nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, Farmers Loan, Barangay Loan, Salary Loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin.
mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Bicollandia Pickleball Court Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Bicollandia. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Karen Ala, nasa linya sa dagdag na report. Karen, good morning, Karen. Karen? Hello. Yeah. Yes, VP Henry. Kaibanan po niyan si Sir Rene de los Reyes, ang chairperson kan Provincial Agriculture and Fisheries Council Albay. Dahil lang taatan na sarong aldo pala, naka-receive ini na recognition bilang first placer sa ginibong National Volunteers Day kan Department of Agriculture Philippine Council for Agriculture and Fisheries kan March 26. Ako tunta daw, ano na essence kan sa indang pagkaka-first runner-up. Anong essence ka inisa sa indang opisina asin sa mga albayano? Sir, si Dita Tabitebong na linya. Opo. Hello, amigo. Si Rene, maray na aga. Maray na aga man po. Opo. Salamat na maray sa oras mo. Maray na aga man niya po din. Opo. Yes, all the time. Congratulations, Tabi, sir. Mabuhay ka mo talagang. Ako di akong duda na subok na sa inong naging performance kaya nagkamukan sinabi ng Ondra. Para po sa ano ini, asin po ano ang dara ka ini, Tabi, sa inong grupo sa PAMC? Papsi? Okay. Bali po, gusto ko magpasalamat muna sa itong managers for 3 consecutive years, naging consistent po si Papsi Albay na National Awardee from 2023 hanggang 2025. So, awardee pa no kaya 2012, ginanap lang last March. Anyway, talking about the performance po, siguro na-monitor ko mga po nindo kung ano po mga ginigibumi sa PAPSI, through consultative meeting. We are very engaged, active sa mga participation po sa national mga gathering po about the environment, sa livelihood sa mga farmers, advocacy yata na kung paano kita mag-recommend kung ano po magkakatabang livelihood kang sa mga farmers yung mga parasira. So, ito pong nakapokus siya na na-recognize kang national government by way of resolution. Opo. I see. Opo. So with that, Tabi, anong gari mga ways to go, Tabi Chief, may kinaraman sa mga ondrang ini
Salano po kan sa indong liderato sa lado kan programa na itong pinagigibutabi, Sir Rene? Okay, it should not end by award lang. Kasi sabi ko nga, hindi naman kita naka-focus naman sa award, but we think of na ang samuyang iligibo po sa papel na nararamdaman ng kapakinabagan po kasi ito yung mga stakeholder at yung mga parasira at yung mga parao mga ani. Kung ito kung epos ng ginibo na re-recommend mo sa recommend mo sa munisipyo, sa probinsya, sa regional, and of course sa national government, kung ano itong mga nag-una through a meeting. Opo. Sir Rene, para sa karaman kang gabos, baka may ano nga yan na Provincial Agriculture and Fishery Council na yan? Baka po pwedeng in brief explanation, ma-share mo sa listeners na po. Okay. Actually, ini pong Provincial Agriculture Council, ang linkages po kaya, from national to barangay yan. Opo. Kaya sabi ko nga yan, pinaka-task nila through our GUIC, the manual is monitoring. We are a special advisory special body ng Department of Agriculture and to the LGU. And of course, monitoring ko. Yan ang trabaho ko saan. Mag-recommend sa mga dapat na program na dapat i-program ng national government o kaya sa LGU. Parang bottom-up approach siya. Hindi galing sa taas, baba. Kung ano itong need sa baba, yan ang dapat na ipaprogram na budgetan ng ating ng government. Opo. Okay. Sir Rene, salamat na maray. Mabuhay po. Okay, likewise. Salamat din po. Salamat po pag-recognize ko sa mo yan. And to Ms. Karen, salamat din po. Thank you, Karen. At yan tabi VPN, kay Banay Costerinan. Actually, digdi man pa ng tabi VPN. Anyway, sa Kapitolyo, maalat ni na formal na direktiba si Governor Rosal po na sa Miyerkules Santo, half day na sa naan laog. Sa usually baga, pinagtatawa naman kanin panahon ang mga nasa gobyerno na magpaingalo asin na ikomemorar ang kamahalan kan Semana Santa. Yan muna tabi VPN, ang mga dagdag niya sa ladig sa luwas. Karen Ala, this is Juvenil. Salamat, Karen, sa report. Joshua at saka Jimmy, pasensya na po, din nagitang oras. Wala na. Oto na, harayo na, alas 9 na. Henry M. Para sa serbisyo publikong malalauman. Ng DZG, may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na mabuhay. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga